it's me Mari and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, marami nagko-comment dito at marami rin nagtatanong kung paano ko siya ina-edit, which is yung ANAGUM effect. So ipapakita ko sa inyo yung example ng aking ANAGUM effect. So yun guys, yung tinatawag na ANAGUM effect. So ito guys yung tutorial about kung paano ko ina-edit yung aking ANAGUM effect. So if you're interested to this video, just keep on watching. So yun guys, dapat meron kayong TikTok account para dun yung i-post yung gagawin yung ANAGUM effect. Ang first na ginagawa ko guys is naghahanap ako ng kanta sa TikTok and then ginagawa ko siya ng video. Yun guys, papakita ko sa inyo yung gagawin nating ANAGUM effect. So yun guys, papakita ko muna sa inyo yung video na gagawa natin ng ANAGUM effect. So nasa TikTok siya kasi din ako nag-film and then dinrap ko na lang siya. Na lang yung music nito kasi iwas copyright. So ito guys yung gagamitin nating video para gumawa ng ANAGUM effect. So yun guys, pagkatapos ko mag-video ng gagawin ko ANAGUM effect is i-screenshot ko siya para hindi madala o hindi makuha yung watermark na TikTok. So, ipapakita ko sa inyo guys yung aking ginawa na pag-screen record. So, yung next na ginagawa ko guys is ini-screen record ko siya para hindi masama yung TikTok watermark. So, ito. So, 2 times ko siyang piniplay para mas maintindihan ko yung video and then tinanggal ko pala yung tugtog para iwas copyright. So yun guys, nakita nyo na kung paano ko siya in-screen record. So ang next na ginagawa ko guys is ina-edit ko na siya kung paano maging ANAGUM effect. May 3 akong apps na ginagamit which is yung background eraser and then yung KineMaster and yung InShot. Yung background eraser is ginagamit ko kapag tinatanggal ko yung mga objects or part na hindi ko isasama sa aking ANAGUM effect. And then yung KineMaster naman is doon ko siya ina-edit kasama na rin yung in-edit ko sa background eraser. And then yung InShot naman ginagamit ko siya para i-resize yung aking video as TikTok size. So papakita ko sa inyo yung mga sinasabi ko ngayon. So papakita ko muna sa inyo guys kung paano ko ginagamit yung background eraser. Ang next na ginagawa ko guys is pumupunta ako sa gallery and then pinipindot ko guys yung ini-screen record ko kanina and then ini-screenshot ko siya para yun yung gagamitin ko sa paggamit ng background eraser. So tingnan nyo kung paano ko siya ini-screenshot. So, ito guys, yung una kong i-edit sa background eraser. So, ang gagawin ko dyan is screen record ko siya. And then, maghahanap ulit kayo or pipili kayo ng mga step na i-edit nyo sa background eraser para pang ANAGUM effect. So, ito naman guys, yung pangalawang object na i-edit ko sa background eraser na pang ANAGUM effect ko. So, screenshot nyo na ulit. So, yan. And then, maghahanap ulit kayo. So, ito guys, yung last na object na i-edit ko sa background eraser para maging ANAGUM effect. So, 3 lang guys yung kinuha ko kasi itong video na to is kakunti lang naman ang step. So, yan. Screenshot ko na siya. So, yan. And then, next na gagawin nyo guys is punta na kayo sa background eraser. So, ito guys, yung background eraser ko. Punta kayo dyan. And then, pindutin yung eraser. And then, albums. And then, puntahan nyo guys yung in-screenshot nyo. So, ito guys, yung unang steps sa video ko na gagawin ko ng ANAGUM effect. So, yan. I-check natin. Yan. So, ang gagawin nyo lang guys dyan is pindutin yung eraser. Ano guys, yung hindi kasama sa gagawin yung ANAGUM effect. So, yan. Bubrahin ko lang siya guys. Yung kamay na yan guys, yung gagawin ko ng ANAGUM effect. Kung gusto nyo guys, naliitan lang yung pagbura, size nyo lang siya. Lilitan ko lang guys yung size ng pambura. Mahirap siyang anuhan. So,
pag ganyan guys yung nangyari, ang gagawin nyo, punta kayo sa restore, and then, itapat nyo siya sa, yan, ay, and then, iganto nyo siya, yan, so yun guys, tapos ko na siyang i-edit, and then pindutin nyo lang guys yung check. So check, and then check ulit, tapos save and PD, and then dapat piliin nyo guys yung mas malaki yung resolution. So yan, save na siya, and then punta lang ulit kayo dito dyan sa parang bahay, and then eraser ulit. And then, ulitin nyo lang ulit. Punta lang ulit kayo sa screenshot na ini-screenshot yung kanina. And then, pindutin nyo yung object. So, yun lang guys. Ito na guys yung in-edit ko sa background eraser. Medyo hindi siya perfect, but pwede na din siyang pang ANAGUM effect. Nakita niyo na kung paano ko ginagamit yung background eraser. Ang una kong ginawa guys is in-screenshot ko yung video na gusto kong gawing ANAGUM effect. Yung mga object, yung mga moves na gagawin kong ANAGUM effect. So next na papakita ko sa inyo guys is kung paano ko ginagamit yung KineMaster sa aking pag-edit sa ANAGUM effect. So, go! Ngayon guys, is punta na tayo sa KineMaster. So, pindutin nyo yung add, and then yung media, and then hanapin nyo guys yung screenshot nyo kanina. In-screen record nyo kanina. So, ito guys, yung akin. So, next na gagawin nyo guys is punta kayo sa layer, and then punta kayo sa media, and then i-add nyo doon yung edit nyo sa background eraser. So, dapat una guys yung unang step sa video nyo. So, ito guys yung unang step doon sa video ko. And then, ganito nyo lang siya. Pag yan. Ang gagawin nyo, yan. Dapat maganda guys yung pagkakapantay nyo para hindi halatang in-edit. So, yan. And then, ang gagawin nyo is i-cut nyo siya dito. So, yan. So, ulitin nyo lang ulit siya, guys. Kuhanin nyo ulit, guys, yung isang object. Then, hanapin nyo yung step na ganun yung kamay nyo.
fast forward ko na siya guys para mas madaling malaman nyo yung pang-edit sa KineMaster. So ayan, ito guys yung pangalawang object. I-add nyo ulit guys yung image na in-edit nyo sa background eraser. Ayan, and then cut. So panoorin na natin. And then save. So, ayan. Save na natin siya. Ayan. Na-save na natin siya. Then guys, nakita niyo na ako paano ko ginamit yung KineMaster. So, nag-add lang ako ng video and then click ko doon yung in-edit ko sa background eraser. So, yun guys, nabipat ako ng background kasi ang ingay dun sa labas. So, ang last na apps na ginagamit ko is yung InShot, which is doon ko nire-resize yung video. Diba kapag sa mga gumagamit na KineMaster dyan, diba kapag nag-edit ka doon or nag-add ka doon ng video na portrait at hindi landscape, nagkakaroon ng dalawang block sa gilid. So, katulad niya. So, yung InShot ay ginagamit ko para i-resize as TikTok size yung in-export ko sa KineMaster para maging TikTok size siya. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. And then, next na gagawin nyo is punta kayo sa InShot. And then, video at plus. I-add nyo dun guys yung in-edit nyo sa KineMaster. So, yan. Check. And then, ang gagawin nyo dyan is punta kayo sa crop. And then, piliin nyo yung pang TikTok size InShot. And then, save nyo na siya. Dapat mataas yung kanyang quality. So, hintayin lang natin siya. So yun guys, tapos na natin siyang i-edit sa InShot. So guys, nakita nyo na kung paano ko siya in-edit sa InShot, sa KineMaster and then sa background eraser. So ngayon naman is papakita ko sa inyo yung in-edit natin kanina. So yun guys, nakita nyo na paano ko mag-edit ng ang ANAGUM effect video. Tatlong apps lang guys yung gagamitin nyo. So yung background eraser, KineMaster at InShot. So sana nag-enjoy kayo sa vlog na ito at sana may natutunan kayo sa tutorial na ito. So don't forget to like, subscribe at huwag nyo na rin kalimutan pindutin ang notification bell for more updates. So follow me on my TikTok ID at Revecca Fernandez. So yun lang guys, see you on my next video. Bye-bye!